Hi guys! Welcome back to another video. So I am back again. Welcome back to my YouTube channel. If you are new to my channel, please like and subscribe. For today's video is gagawa tayo ng tutorial video on how to link our bank account sa Google Adsense natin para makapag-payout na tayo sa salary natin sa YouTube. So I am very happy guys kasi na-monetize na yung channel ko sa YouTube and makapag-link na tayo ng bank account sa Google Adsense natin para makuha na natin yung salary natin from YouTube. Kasi yung Google AdSense, sila yung magpapasahod sa atin guys. As you can see on my last video guys, I have list here. Based on my research, this bank is convenient siya gamitin. Ibang banks kasi yung ibang banks ay sobrang mahalang account opening nila. Bibigyan ko kayo ng tips kung ano-ano ang mga banks na pwede mong i-connect sa Google AdSense mo para makapag-payout ka na using this following banks. Top 15 banks here in the Philippines na pwedeng i-link sa Google AdSense. Yan po guys. And then napakita ko din sa video na yan ng nung nag-open ako ng bank account ko sa Landbank. So I am very happy also that I've done my part na makapag-open ng account ko para dito sa Google AdSense. So yung bank account ko guys na na-open is itong yan, here. So ito guys, Landbank. So may nakapag-recommend din sa akin dito sa Landbank na mag-open kasi ang sabi nila is mura lang. Okay din yung Landbank guys kasi yung opening of account nila is worth 500 pesos. Makapag-open ka na ng bank account nyo po. So sa akin, nung nag-open ako dito, 500 na initial deposit and then kasama na tong ATM card ko po. So nung nag-open ako sa kanila guys is sobrang dali lang. Natagalan lang ako kasi nag-offline sila pero quick lang yung pag-open kasi before ka makapag-open ng bank account sa branch is you need to sign up muna sa website nila. Pwede nyo siyang ma-search sa Google sa sinearch ko noon www.landbank.com ata yun. So na-search ko doon. You need to fill up yung information niyo po and also the details. And then after yung makapag-fill up doon is may darating sa inyo na parang reference number or para basta yung number and then you can print it or screenshot mo siya then ipakita mo sa bank. And then another requirements nila guys is dalawang valid IDs. So yung ni-represent ko, actually tatlo yung ni-represent ko na ID guys, yung driver's license ko, then yung UMID ID or SSS, and then pati yung BIR ko or PIN number. Then nagdala din ako ng extra ko na IDs just in case kailangan pa nila. Nagdala ako ng pag-ibig na ID. So nung nag-open ako sa kanila guys is nag-require din sila yung sa YouTube mismo galing yung pagkatapos mong ma-review yung channel mo ni YouTube na 'di ba may mag-email sa iyo na congratulations, your channel passed the ano ba yun, YouTube Partner Program, basta ganun yung ganun na email is piniprint ko siya and then kasama na din yung ibang mga na send di YouTube sa akin yung monthly anong tawag dun, monthly creator, basta yung pag mag-send si YouTube ng about sa monthly creator milestone ba yun, basta yun yung piniprint ko. Then yung isa din yung may sa YouTube din yung my name, my channel name natin. So yun piniprint ko din, yun din pinipresent ko sa kanila. So after nun guys, nung nakapag-open ako sa Landbank is ito na siya. I highly recommend Landbank kasi mabait yung mga staff nila and then i-asikaso ka talaga nila kung may mga questions ka. Nagre-response talaga sa mga questions mo. Kasi yung sa akin, sinigurado ko po talaga na I am doing the right account or yung tama ba tong inopen ko na ATM kung pwede ba talaga siya sa Google AdSense. So yun na yun, nakuha ko na din siya. Kung hindi lang siya nag-offline guys, sobrang bilis lang yun kasi nakapag-sign up na ako sa Google, yung sa website nila.
So, yun na nga guys. So, mag-start na tayo at i-link na natin yung bank account natin sa Google natin.